Medyo na. Doon. October 4, ngayon lang eh. Oh. October 4 ngayon. Kabilis na to. Kabilis eh. Sabi pa bulan niya. Kaya kasi pa bulan. Ay, pasaguli. Mag 16 na ka na ako. 16 days na ka na ako. Sabi pa 17 days na yan. Saguli. 110 over 70. Naka-impression. Doon na ka. Doon na ka. Puso na. 55. Alpo. Doon na. Ay, nakarupang makaluklok. Doon na. React sasama kaluklak. Sasama. Kera, luklak. Luklak kaya sasama kaluklak. Sasama kaluklak. Na. Alika. Ay, Sinabi pala makalulok. Sa ibang kalaban yung Alzheimer's. Ay, balo. Ang kaya mo yan. Wala ba na yung lalakad yan? Wala. Nagpasa pa yung sarili na. Ay, 80 tayo pala na ako na. 80. Tiklo. Dinalan talaga yan. Uy, tignan na ka. Sige na. Sino mo ba? Wala mo, istagara mo na. Doon na. Doon na. Lelalo yun naman yung ilog niya. Wow! Ba't ang Bible mo ta? Ano na? Ba't ang Bible mo? Ay, Ay ta, ano ko niya? Boop! Boop! minsan yung dalawang beses sa akin ang iputang isimbahan mo na yung tanalo mo ay bela. Di makutan. Talaga naman niya ako agad. Bakit mo? Mabala. Doon na ka. Doon na. Upo niya ako. Nakami sa tigdong. Oo, gano'n. May sign na rin. Ay, sa lesina na yan da. Oo, napin tabalo. Muna. Nawali ko masira alo kaya ka Juna. No? Matulong ka niya. Wala yung Alzheimer's niya. So, paano Ayun ba? katawan? So, paano? Nag-reso ka kasi wala yung Alzheimer's niya. Yun yun na. Wala ka Alzheimer's. Lalakad na ka niya. Ano ba ba? Laro. Exodo 20 hanggang 17. Mga malagula mo yan. Babasa ng loob yata. 20 hanggang 17. Hanggang 17. Yan. 1 hanggang 17. 7 hanggang 17. Exodo 20. 1 hanggang 17. Yan na. Hanggang 17. Bada. Sandang yan da. Hanggang 17 yan. Kaya po. 7. Kaya po. Ay, niya. Ay, hindi po. Ini. Ano kayo? Kaya na niya. Ano kayo? Ay, Oh, sige. ang lahat ng ito ay sinabi ng Diyos. Ako si Yahweh, ang iyong Diyos na naglalabas sa iyo sa Egypto at nagpapalaya sa iyo mula sa pagkaalipin. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang ng nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig, upang sambahin, huwag mo silang yuyukuran at sasambahin, sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos, na mapanibuguing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanyang mga anak hanggang sa 3 hanggang 4 na saling lahi. Ngunit ipadadaram ko ang aking pag-ibig sa libu-libong saling lahi ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga kautusan. Huwag mong gagamitin ng walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos. Tiyak na parurusahan ko ang sino mang gumagamit nito ng walang kabuluhan.
Lagi mong tandaan, ilaan para sa akin ang araw ng pamamahinga. 6 na araw kang magtatrabaho at tapusin mo ang lahat ng gawin. Subalit ang 7 araw ay para sa akin na iyong Diyos. Ito'y araw ng pamamahinga. Sa araw na ito, huwag ka magtatrabaho ang sino man sa inyo. Kayo ang inyong mga anak, mga aliping lalaki, babae, ang inyong mga alagang hayop, ni ang mga dayuhang nakikipanayan sa inyo. 6 na araw kong nilikha ang langit at lupa, ang mga dapat na ang lahat ng nasa mga ito. Ngunit mamahinga ako sa 7 araw. Kaya't ito ang aking pinagpala at inilaan para sa akin. Igalang mo iyong ama at ina, sa gayon mabubuhay ka ng matagal, at sa lupang ibinigay sa inyo ni Yahweh sa taong Diyos. Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi ng walang katotohanan laban sa iyong kapwa. Huwag ninyong pagnanasang maangkin ang sambayanan ng inyong kapwa, ang kanyang asawa, mga alilang lalaki o babae at mga baka, asno o ang anumang pag-aari niya. Ito ang salita ni Jesus. Amen. Ito ang binasan mo. Ay, Junar, gagaling si Junar. Ay po tayo. Lord, maraming salamat. We glorify you, Father. We give you thanks and praise to God because you are a great provider, Panginoon. Muli, Panginoon, may bless mo ang mga therapy. Si bless Lord God, si Apo Eden at si Nestor. Panginoon, Panginoon, bless na po, Mr. God, Panginoon, at kanilang kabayan, Panginoon, Lord God, Panginoon, business mo, hindi source of income, Panginoon, may bless Lord God, Muli, Panginoon, bless mo mga kami, Lord God, make us an instrument, Panginoon, na talagang karagdagan po na itong therapy ngayon namin kay Kuya June, Panginoon, nakita po ang mga magalingan sa kanyang sweet karamdaman, Panginoon. We do believe, Lord God, hindi Panginoon. We have faith in you, Lord God. We trust in you, Panginoon. Ibinibigay pa natin, Panginoon, tiwala, buong tiwala at pananampalataya, Panginoon, siya ibinibigay namin, Lord God, na lahat ng bagay, walang imposible, Panginoon. Siya po'y gagaling at gagaling at gagaling, Lord God, sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen. Ikaw gagaling na, Junar. Yeah. Pinay tayo, panulo na eh, mapay tayo muna, Lord, ikaw at saka yung panulo. Makatulay ko dila na. Ay, yung natin eh. Ay, cyber. Kapag ka cyber, talagang kaya. Kanyang magsimula yan. Ay, magsimula mo ka. Masakit. Bob! Kasi sa dragon Are you ready? Anticephalus. Hindi pa po ka. Yan naman tayo. Kaya ba naman sila yung magkito ngayon? Alam mo ba yan? Kaya mo, graduation is na. Ito ka mo, kalagat ka mo. Yes. Kay ako ngayon. Oh, Lord God. Batsi-batsi ka mo itindahan. Oh, itam kanyang lawe-lawe mo, itam burina mo, gagawa ng burina. Diyos ko, Lord. Siya alam imposible kaya ka Ginoo. Bagay nila. Iwaras niyo? Oh? Dati, mumuna ka. Wala. Psycho. Oh. Wow. Kaya malwa. Oh, makain na lang. Kapitol ka rin. Isa rin ako. Kilo repetis Pagkagi sana rin talaga mataba pa. Oh, alay ko pa. Kaya kisa ng gawa na rin. May makabita mo, mag-isa siguro. Magaling. Nakaratang jewa. Nakaratang makabuhay. Pag-December natin gawin. Matipid na kanya kung hindi bigas ito, nakabal. Ang pikas at 120 or 1.5. Bigas ito. Ito, era mapepabayad. Blessing talaga. Era mapepabayad. Adwala ka tao rin kinaya ko. Makarakala. Manami ako may asalir. Aray, hindi tang kamay. Nilang mo niya, oh. Claro, dito lang, oh. Okay, naman naman yan, eh. Kaya nung mabayaan yun. Oo. Sana yan? 70 days na po. Kapit na rin bulang eh. Mabayaan. Narakang bulan na yan, makasali siya niya ba? Kinahan.
Adi nila may epikasenta pong Dami. bayan niya. Awa, gusto yun. Teresa yan. Bayang ngayon magkain niya. Teresa yan. Awa, gusto Una. niya. Awa. Di nang pasaparadong pabanglo. Lalo na. Pag ngayon makain. Ulo yung ba? Yapi na, yapi na. Yapi na yan. Yung panuloy na. Hindi pa rin balag na eh. Namutik. Tsaka ako magkambaw ko yun eh. Pero si kong pabanglo lang Ay, kayo pino kayo bat? Baka matuwa na rin. Ay, yun na. Baka matuwa. Ay, Diyos ko po, Lord. Yapi na po. Basta mo kakanya mo. Hmm. Pwede nakakuha kasi bumangas siya. Yun ang coping hospital ang Oo ba? bata. Taktak na. Uwi niya mo. Buong katawan mat. Oo. Mga may bless. Lord, yapi na po yung panuloy. Kita mo na tayo. Wow. Pero ibigas at oil mo. Magkano ang sa saliwa mo dar? Kada 20 linggo. o 1 o 5. Makapila ang pakakalipan mo nila. Adwa ka lo. Ito para minggo. Adwa na mo ah. Adwa na ako. Ay, libre yan. Libre lang bayad. Nakakain na pag yan. Yung panulo at tsubukin, sabi ko yung isagot at yun ang kembal yung aning tangkay. Makabuhay. Palo mo na din. Saan punta lang? Timbirong ka ako. Punta lang niya. Dapat pagkain na ako, magkumang na ako eh. Mag ko pa. Timbirong. Wah, Tala mo yan. ana. Oo. Huling niya priority niya. Wah. Ano, wala ka na. Ba't siya? Ba't yung buko eh? Masika ka ba? Saka yapi na yung panulo yan. Wow, Yapi na, so, yapi na yung panulo na yan. Sige ka Lord. Yapi na yan. At yung bubulong ka mag-kiapay. Yapi na yung panulo na yan. Timbirong nga na. Dami pa na. Yapi. Yung niluluto ko yan. Aliwa ko. Hindi naman ako doon. Aliwa ko pa nandam na ding lulu. Anyang Losyo lang kayo dala nila. Na. Losyo lang kayo. Na. Losyo lang kayo. Ako na piyak tayo ba naman yan? Ang kaliskis na. May nangyayari, no? Boy, alam mo ako. Makakain mo rin yun, ma-flash kaya ng bala. Botong lalang. Namabi. Dry skin yan. Namabi. Ngayon po, alam mo taro. Oh. Oh. Tuki na nga patini. Patini na po yun. Kaya may alam mo, kanya-kanya lang ako, malambot ako eh. Buta naman ay mga makatakas, so lambot. Ah, to. Buta na. Ayun na, Diyos ko po, Lord. Wala na ako, sunod, pero buti naman. Makatakas. Dahil sa'yo pa rin, work yan. Medyo na. Ah, hindi ko, June. Eh, Yung beto yung oras. Yepe. Ang tuwa na kang Yepe na. Bre! Nani pa iya pa nani. Jun, Ano, Jun. ano ka, Jun? Jun, Jun Gutierrez, nanakas mo kaya? Naos mo. Nanakas mo kan Jun. Ah. Jun Gutierrez. Nasasabihan mo kaya? Hindi ko sasabihin mo. Hey! Sobra ka pamiro. Eh, Ano ba yun, oh? Kain ka na, oh. Nakaluro siya, oh. Eh, kasi itong ipilo siya na masyado, yung mayakan niya masyado. kuha niya. Yan tutukin Sulit niya. siya, oh. Talagang pagkain. Dati, makaptal na may iba na yung marim na gama. Paling na yun. Ngayon, dahil na, yung itong Nagdar lalang. na ulit mo yan. Kain. Ngayon, Yan, yung normal niya magsarkulit. sa to. Dati, talaga. So, alam mo na, oh. Mapit. Nagkamalsahan. Eh, tama mix na niya magkanya na, lagdiretso Oo, na lang. dinalang lang mo na lang. Kenta na ito. Dinalang. Ayun na. Uy, tignan na ka niya. Uy. Papaw mo rin dala. Oo na. Dala, papaw mo rin. Nalagyan dala, nalagyan na. Isang galing, Map. Isang galing. Oo, alam mo. Oo, ano ako. Sabi na yun, Jun. Sabi na yun. Tuwal kitang parahan yun. Sabi na yun. Sige, manulungan niya. Eh, mataglagot ka. Kaya, sabi na kasi notak niya habi sir. Ano sir? Gawin lang ito. Mas makapangyarihan niya Sabi nga yung po Lord. bino. Mas makapangyarihan niya yung Lord. Kasi Yung talagang horse na yun, kahit ang mete na yun. Oo, totoo. Ano ka talaga horse? Totoo. Eh, alam mo na liwa, oh. Sabi ko, matay lang. Horse na Yan yun. nga. Hindi niya pang chance. Oo, totoo. Hindi pa eh. Oo, totoo. Kita kasi nga nito, tapos sa amin itong pagkain na kaya. Kaya, lalang ito, sinahan mo, mabilaya ito. Ano kaya? Mabilin. Wow. Oo, mabilin. Oo, perfect dito. Ano yung galing na lang? Ano lang yung Nanali. Oh, ito yun. Sana. Sana ito. Para kay Sally, anak ko ito.
Muli nga, labasan dito. So, kikit na. Happy na yung kain mo Kami, yan. oo. Happy na yung panulo mo yung Jonah. Diba? Oo, ano na? Oo. Oo. Paano niya ang kanya niyan? Kabili. Oo, ano ba? Kung takang-kaya na mo na? Kung mamaya mo na? Ay! Da. Kaya siya na po yan. Siyempre, anak. So, paano yung sarili na kasi? Kaso, Drama yan. Ano ka na, di mo kanya-kanya. Wow, masyabang mo. Kanya-kanya. Normal yan talaga Wala. tayo. Ang importante yun, pinakanta yun, manita. Bukas na lang pare-pares na yun. Okay. Medyo na. Tingin lang ako, ha? Sariwa, tingin lang ako. Wala po pinamlalagyan, di ba ano? Ay, hindi, kaya tayo na yan. Sige natin ngayon na naman. Gumawa niya, kaya tangarap. Huwag mo na si Mano eh. Para mapapabayad, karakal. Sumawa kasi. Pero Tapos may kakalimutan tokalit. ka na. Kakalimutan? Oo. Right ka sali, dito ko yung asali mo. Kita mo, kamali yung gusto mo lang. Pinala mo ang bayad. Ano mo yung sabi ng Dinel-Nel, kay Jenny pinakuha, maaaring na yung dami ng kumakin mo. Hindi naman ako hawag kayo, ha? Ay, hawag ka na, oh. Hardable ka, kinapressure na, oh. Dati, kanyan mo. Kuha niya. Yan yung mga kain yun, eh. Kuha. Kapiyasa na yun, eh, oh. Tutugin naman. Kaya matalan niyang yun kami itong nito. Tala na na kanito. Ang gamit na may itong matalan. Wala naman ganyan. Wala naman ito. Ito ka. Halika pa yung gamot ng butang kaya mo na yan. Wala na ito. Makakaya ka, makaprogram ka. Panulong mo chumuki, ano, na June na. Diba? Amoy langis. Sakto na na, may pakadwa ka. Namumuna ka din. Yan yung mga pag-skin yung mga kito niya. Pakadwa. Babawa kay Pingos yung tulan. Ginawa ko lang. Amoy langis na June. Kasi mo lang po ngayon yung pagkatakan ng Nestor. Siya ka pa, ito. Kami taga ang June. Malabo niya. Papasyas na ako. Papasyas na. Diba? Galing ka rin. Galing ka siya. Kontrato mo. Ika, laman-laman na ipin, eh, oh. Alam mo niya, wala. Wala na ni June. Meron ka rin, eh. Sa bitintis naman. Alam ang bot. Sa bitintis ang mananira pa, eh. Saan galing? Wow, Ito, praise God. Ito, sa pamisarili mo. Suman mo midar na, ito na. Yan po may gira. Sa pamisarili, kanya-kanya mo rin gano'n. Kanya-kanya lang. Kanya-kanya. Sige na, pitas-tas mingga. Sige na. Sige na, tas mingga mo. Bisa. Sige na, boss. Thank you na. Jonah, what? Kasi pa ngayon bukas, eh. Mag-skip sa Sabado. Ano kayo bukas, eh? Yeah. Diba? Bot? Malambo na na. Oh, ikaw. Oh, yung ganda. Oo, ay, akala ko. Oh. Tinasting ko na lang din. Ang ganda din mo. Magira. Hindi ito bakla. Yan, Oo. malambo na na. Ano mo na, boy? Ito kina niya, oh. Kahit kaya bits na yung kahit ang kanya. Hindi mo tayo kanya. Malambo na na. Nagyan na nung kay kahit kanya. Tama. Eh. Oh? Natin, may paglaban ka tayo, oh. Oh. Buwis siya. Hmm. Wala Bakla na yun.
Hmm? Wow. Oh, umuli mo. Kaya- Kapito siya, kaya- primera. Kaya na ang kamang yun. Sinakaya ka niya ba? Yeah. Happy. So, Sabihin konti kita ba? mo. So ka na rin katawa na. Sinayo. Sinakaya talaga. No? Tas may oy. Sumiga mo. Tas may ga mo. Tas may. Tas may. Ala na Anita. Ay, Bigyan naman ka. Ay, Juna. Diyos ko, Zay. May ako, Zay. Umela po ka kanyan. Aba. Sari, sige. Sari. Eh, baka ako ba yun? Okay, pa ga. Ano na, baba na ba? Ito yung mga sounds. Yun, tilay. Saan tinatalaga? Pati yata masisimaso, masanting lang. Ano masisaw? Ano? Masisaw? Oh? Saka mapaypayan ya. Yan ang sabi ko mapay. Sisip-sip mo na yan. Tangaywan sa'yo mapakalimlayan. Na mapay talaga yung dapat pa yan. Makukulang yan eh. Wala yung mangkukulang. Suda ko yung mangkukulang. Lagi pa, bilog yan na yun. Panuulo mo rin ba kaya? Wow, kamunta po yun eh. Malaki ang malbigan. Ayun yan. Tatapon yan ang mangkukulang yun. Ba't siya tingnan bisita mong kumulong? Kamulong ka na. Mayat na ka na yun ha. Masigin yan eh. Ha? Wala ba na? Wala ba ang katawan? Siya, wala kong... Nagiging ups. Hindi ko gamit ako yung bagyo. Ang problema ko yung bagyo na. Magi ang kay yelo. Itang kakatagat, dalang na kaya. Kasi siya. Mga pangapi. Hindi na nakamilagro Lord. Yun na. Kumayap ka niya. Kumayap ka niya. Sa kami sarili mo. Sabi ko posibilidad. Diyos na mo yung makakaitiyat ba? Diyos na mo. Talagang magkina mo ang mapay pakatawag ka niya. Kaya kumayap ka ka talaga. Vitamin C na mo yun. Pagkakin na rin. Ganun yun yung pangulo. Kung maninim siya sa mga muscle. Kasi gaya na nagbiyatin yung manager niyo. Yan kaya nung na makabuhay. Good. Butang. Lalo yung posisyon. Na kaya di makatalagin eh. Nabelo ko na oo. Wala yung bato. Dati yung bato yun. Tingnan yung medyo. Hindi na yun. Iya ka. Wala. Ako tayo Benson eh, kakayap na rin naman ka Benson eh. Ala na, aral eh. Masakit na po ay. Masakit na pa sa immune system. Sa Oo. mga niyan. Sumabi. Kasi yung palikikira ni. Sa matitherapy na ha? Yung mga matitherapy na ay. Ang benso yan. Sa napamalingat. Ito pa rin mga kiraya ko, kabalawin mo. Ay, double lang mo yan. Ano sa panay mga ka Benson, kakayap na. Para kang lang kain Benson, yung para kalabakas. Hindi pa talagang plano yung buhay. Sabi ko bitin niya plan. Sabi ko di ka natin yung gawin. Hindi niya plan ng Lord talaga. Ang naman nilutan, no? Oh. Yan ang pinakatawan niya. Alam mo na, oh. Natala na anak mo eh. Ang lakad sa akin dahil. Dati yung malamutin. Sa iba lambot. Natala na yung anak mo. Sweldo daw, hindi tanda na ba? Sweldo da. Tatanda, mas kanya. Eh? Na to.
Ha? Kaya wala nila mag-condition tayo. So, pang sarili mo, hoy, kaya maranggam, hoy, huwag kayo maranggam, kas mo lang. Dead ma. Ayun na. Dead ma, yun na. Tapos maribitis. Patay mo. Record. Yun na, tapos maribitis mo.